Nagbabalik po ang Health Check Plus. Ang ating panauhin ngayon at baka hindi niyo po alam ng ating mga nanonood at tagapakinig, si Dr. Minguita Padilla ay kandidato sa pagkasenador sa hanay ng tandem nila Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto. Nag-imbita po tayo ng mga kumakandidato sa darating na halalan para alamin ang kanilang platapormang pangkalusugan. Magandang araw po, Dr. Minguita Padilla. Magandang araw, Attorney Mimi. At magandang araw sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Yes po, parang very fresh po ngayong araw po, Dr. Minguita. Opo. Pagod nga ako, galing akong imos. Yes po, Dr. Opo. Doktora, yun nga po, itong portion po nito sa Health Check Plus, nagtatanong po tayo ng mga tungkol sa platapormang pangkalusugan ng mga kumakandidato sa parating na election sa 2022. At kayo po ay isang ekspertong doktor sa mata or ophthalmologist. Ano po sa tingin ninyo ang lagay ng kalusugan sa ating bayan? Kalusugan in general? Actually, yes po, Doctor. Opo. Yung 2019, ako yung isa sa mga nagsulong ng Universal Healthcare Act na naging batas na pinirmahan ni President Duterte. So, kinailangan natin ipasa itong Universal Healthcare Act para sa tatlong bagay na pwedeng mangyari at kailangan ng mga Pilipino. Isa ay tinatawag na health equity, meaning lahat tayo, mayaman man o mahirap, ay may karapatan sa kalusugan. Number 2, quality of health. Mayaman man o mahirap, dapat may kalidad yung pagtrato o yung paggamutan, no? Paggamot sa kalusugan. At pangatlo, financial security. Ibig sabihin, walang Pilipino ang dapat maghirap at mabulubi dahil lang siya ay nagkasakit. Ito yung mga tatlong layunin ng Universal Healthcare. At napirmahan siya noong 2019. At magsisimula na sana yung malawakang implementasyon, nakapandemya naman tayo. Okay? So lahat na bulabog. And so many things had to be stopped and postponed. So, ang kalagayan ng kalusugan, well, ang kalusugan at ang ekonomiya ay parang magkatuwang yan no? Konektado. So, we went through a pandemic. Hanggang ngayon, meron pa tayong pandemya. Although mas maganda na ang kalagayan ngayon, di pa tayo tapos. No? So, ang kondisyon ng kalusugan ay hindi masyadong maganda. Yung COVID ay medyo okay, mas okay kasi may bakuna na tayo, bumababa ang kaso. Pero yung ibang klaseng sakit, no, napabayaan naman. Because, hindi ba ang daming natakot pumunta sa ospital? Ang daming gastos na parang lahat ng resources halos ay napunta sa COVID. So medyo nahihirapan lalo ang ating sistema pangkalusugan, no? Kasi maraming sakit ang medyo na ano ba to? Na ignore, okay? Na hindi nabigyan ng masyadong pansin. At ang dami ring pasyente ang lumala ang mga iba't ibang klaseng sakit dahil hindi sila nakapunta sa ospital at natatakot din pumunta sa ospital. So it's not very good. Although yung ating COVID situation ay mas maganda na ngayon, gawa nung may bakuna na at mas maraming tao nagpapabakuna. Very good yun, no? Kaya nakakaluwag na tayo ng sitwasyon, no? Kaya lang, hindi pa rin ganun kaganda. Malayo pa ang kailangan natin marating para masabi ng ating kalusugan, sistema ng kalusugan ay talagang maganda. So marami pang kailangan gawin. No? Okay? Dr. Minguita, yun nga po, sabi niyo po kasi kanina ay isa po kayo sa mga nagsulong or nag-support po sa passage ng Universal Healthcare Act. And yun, nabanggit niyo nga po yung the reason, kumbaga, rationale behind the passage of the act. Kung kayo po, ngayon po sa inyo na pagtatakbo ninyo bilang senador, meron pa po ba kayong nakikita ng mga legislative advocacies or mga bills or batas na gusto niyo pong isulong? If ever kasama po ng plataforma po ninyo. Aside from the support that you gave to the Universal Healthcare Act, what other kinds of support do you think or you see yourself and plan yourself to to push? Oo. Alam mo, Attorney Mimi, itong Universal Healthcare Act is still a work in progress. Kailangan natin i-review yung batas kasi may mga ilang parte ng batas na medyo a little, let's say, magulo. No? For example, hindi ako sang-ayon na automatically pataas ng pataas yung premiums ng lahat ng tao sa PhilHealth. Kasi, Attorney Mimi, alam ko kasi nanggaling din ako sa loob ng PhilHealth for kahit maiksing panahon, 1.5 years lang, may problema sila sa pagkolekta ng premium sa
iba't ibang klaseng propesyon, iba't ibang klaseng tao. So kawawa naman tayo, kayo, yung mga may trabaho, automatic, di ba, nakakaltasan ng sweldo at pataas ng pataas yung nakakaltasan. Pero marami rin ay hindi nakakaltasan, hindi nasisingil ng premium. So why are we paying for sa kakulangan ng PhilHealth na maningil ng tamang premium? I-hold muna natin yan sana. Okay? We have to review that. Kasi ang daming nahihirapang tao, especially now sa pandemya, maraming naghihirap ng mga businesses, nagbabayad naman tayo. May problema rin sa IT system ng PhilHealth. Kasi kung minsan nagbabayad tayo, sa tingin mo nagbabayad ka, hindi pala napapasok sa treasury. So kailangan tutukan ang problema rin sa PhilHealth. Kasi kung walang PhilHealth na matino, hindi rin mangyayari ang universal healthcare because PhilHealth is the funder of universal healthcare. Okay? Bukod dun sa mga taxes natin, ang premiums natin. Okay? Second is, kailangan tutukan natin yung mga healthcare workers, yung mga benepisyo ng healthcare workers kasi masyado silang, well, ako kasama ako sa healthcare worker, pero ako kasi private practitioner, kumikita naman ako ng sarili ko. Ang problema yung mga desweldo, yung swelduhan, no? From the barangay health worker until up to the nurses, nursing aides, no, etc., and even government doctors. But especially the nurses and the barangay health workers and the nursing aides, kulang ang kanilang sweldo, kaya madalas naghahanap lang sila ng trabaho sa ibang bansa. Bukod sa sweldo, yung benepisyo nila hindi nabibigay na sa tamang panahon, di ba, pahirapan pa, kahit sa panahon ng pandemya, where you could see naman na mga bayani, itong mga healthcare workers, they were still not being given yung tamang benepisyo, di ba, parang naglilimos pa sila halos at nagrarally na, di ba? So, nag-iingay. So, parang bakit ganon? Ngayon, nakita ko naman sa bagong budget, nagtabi sila ng 51 billion, I think, for mga healthcare workers, which is good, no? So, kailangan tutukan natin na laging may pondo at Attorney Mimi, nagagamit sa tamang paraan. Kasi kung minsan may pondo, pero hindi nabibigay sa tamang paraan o sa tamang tao at mga taong dapat pagkukulan nitong pondo na ito. So, we have to put the money and we have to make sure it goes to them. Mental health, especially of the youth, no? Kasi alam mo, ngayong pandemya, especially, di ba, ang internet ang ating buhay, online, at yung mga kabataan, doon na sila nag-aaral, online. We are so dependent on the internet. Kaya lang, alamin natin, ang internet ay isang source ng maraming mga pwedeng mangyaring masama, especially sa ating kabataan. Isa dito yung tinatawag na online bullying. Diba? Fat shaming, body shaming, yung predators, no? Pwede silang pagsamantalahan. Pati rin yung fake news. And I gusto kong tutukan itong fake news, especially medical misinformation. Yung mga maling balita o maling mga kinakalat na mali tungkol sa kalusugan. At ito isa sa mga dahilan din na maraming ayaw pa magpabakuna. And it's causing a lot of problems, di ba? So medical misinformation and mental health, no? Aside from that, ang kalikasan at ang climate change. Kasi, for one, climate change ay isang napaka mahalagang bagay, no, na lahat tayo dapat involved sa climate change, especially sa mga kabataan. Because kaya bata ka pa, Attorney Mimi, you'll be inheriting this world, no? And at the rate things are going, hindi natin pwedeng pabayaan na tuloy-tuloy yung pagtaas ng temperatura ng mundo at magiging catastrophic ang ating buhay, mawawala ng pagkain, lulubog ang mga lupa like the Philippines, no? Baka dumating ang panahon, imbes na 7,500 islands, 4,000 na lang kasi lumubog na, like what's happening in many islands. So, and our food security, apektado rin yan ng climate change, pati na rin ang kalusugan, no? So, all of that is connected. And natutuwa naman ako na sina Secretary Dominguez ay nandun sa Geneva, no? At may iba't pa tayong mga representatives kasi seryoso itong problema ng climate change and climate justice. So that's one of the things I'm also going to address, no? And then, I don't know, madami na yata akong nasabi. Pero, meron na po, po, 4 na po tayo. ilan lang yan sa tututukan ko, no? Opo. Now, I think I have 11. Pero may time pa ba tayo sa 11? Or, supply chain management. I forgot. Yung supply chain management, yun ang sistema na pagpili, pag-transport, no? Pag-store, no? Pagtago,
pag-distribute ng mga gamot sa Pilipinas. At taon-taon na lang, nakikita natin na laging sinasabi ng COA, ang dami nabubulok na gamot sa mga bodega ng DOH o sa mga ilang mga lalawigan, pero ang daming ospital wala namang gamot. Bakit ganun? Diba? Bakit napapayagang mabulok ang gamot habang marami namang walang gamot? Simple lang yan. It's called supply chain management. Marami ng pag-aaral mula ADB, Zwelig, USAID na binigay sa DOH. Nabasa ko lahat sila. Madali na naman gawin, parang inventory system lang, may mga apps pa dyan, pwedeng manual. Ang pagbili, pagpili, pagplano, ng gaano kadaming gamot ang bibilin, anong klaseng gamot ang bibilin, tapos ang pag-store at pag-transport mula DOH hanggang mga LGU. Tututukan ko rin yan. Para sa ganon, may gamot tayo at walang aksaya, di ba? Yung mga nabubulok na gamot. So, that's very important. Pati sa paghanda sa susunod na mga pandemya, we have to make our country ready in case magkaroon ng susunod na pandemya. At kung tuloy-tuloy ang climate change natin, siguradong magkakaroon tayo ng pandemya pang uli. At maybe in our lifetime, I know it's possible, no? Because the Philippines, kailangan ready tayo. Hindi tayo mabubulabog uli gaya ng dati. So there are many ways to go. That's one of the things I'm also going to look at, okay, and plan for. Okay. Sana po wala nang parating na pandemic, pero dapat nga po, katulad ng sabi niyo, ready po tayo. Yes po. Dr. Minguita, kasi kanina nung tinanong po natin kayo kung ano yung sa tingin niyo yung status po ng general na kalusugan, sinabi niyo po na, well, not very good. The Universal Healthcare Act needs to be reviewed and amended specifically para po sa mga special risk allowance ng mga health workers. Hindi ko po alam talaga kung ang barangay health workers ay nabibigyan ng, are they salaried or just contracted or job order? But patungkol naman po sa pandemya, sabi niyo, you think we're doing very good. And coming, you're doing much better. Yes. Much better now, opo. And you can say, we're doing much better now. And kayo po, nabanggit po sa amin na kayo ay isang co-convener rin ng Doctors for Truth and Public Welfare. So, and what's happening now is sa inyo po mga eksperto, mga doktor, nanggagaling yung kumbaga scientific and very rational and reasonable na assessment ng ating pagtugon sa, kunwari po sa pandemya. So, ano po ba yung inyong bilang isang doctor ng For Truth and Public Welfare, ano po ba yung inyong ibibigay na marka sa pamahalaan sa pagtugon sa pandemya ng COVID-19? Alam mo, dalawang parte yan Attorney Mimi, yung simula at yung ngayon. Yung sa simula talaga, I think nagkakaisang maraming doktor, maraming mga eksperto na medyo kulang ng sense of urgency. Yung kulang yung nagmamadali, yung parang hindi nila masyadong sineryoso yung pandemya at the beginning, no? Kampante masyado. Anyway, nasa news naman di ba? Ayaw pa niya mag-close ng borders, di ba? Tapos yung mga contact tracing, hindi nila masyadong ginawa. Tapos nagsabi pa noon yung mga pinuno, ay wala, virus lang yan. Pwede lang natin sampalin yung virus na yan, And yung mga testing facilities ay wala sa pwesto. Hindi sila ayos, no? Kulang ang mga test kits natin. And before we decided to close borders, medyo kumalat na sa loob yung virus, no? So and then the vaccines, no? Isa pa to. In the beginning, meron tayong yung total very very strict lockdown. Okay yon, we needed to do that kasi hindi kakayanin ng ating health system kung hindi tayo nag-lockdown talaga nung 3 buwan yata yon, di ba? March, April, May, then we only opened in June. Okay yon, kinailangan yon. But during that lockdown, they should have done mass testing para magamit yung lockdown na yon, para malaman mo kung sinong meron, sinong wala. And after that, sana nagkaroon ng granular lockdown even then. So that hindi nag-suffer ng ganong kagrabe yung ating ekonomiya. Okay? Now, because yung ating economy, even according to Secretary Carl Chua, no, ng NEDA, sabi niya, it may take our country 10 years bago makarecover dahil dun sa mga lockdown ng ating ekonomiya. So, kailangan tayong mag-catch up. Grabe yung kailangan natin gawin para ma-overcome itong nangyari sa atin. No? So, medyo, tapos yung bakuna, ang namin nagsasabi, we could have gotten it earlier. Diba? Kung hindi lang masyadong maraming
Yes, but I think we got it January this year, the first rollout of the vaccines. Yeah, Pero we could have, A1 lang po ata yun. Opo, opo. sana earlier daw. If you had gotten it earlier, then we could have also been able to get out of this earlier, no? Tapos, this is all hindsight, syempre, no? Kasi never naman tayo nagkaroon ng ganitong pandemya, because even during SARS-CoV-2, SARS-CoV-1, we weren't really that affected, no? I mean, it Opo. fizzled out, no? So in the beginning, for sure, so many things pwedeng gawin ng mas mahusay, no? And I don't think I could give them a passing grade for that, okay? Pero now, ngayon na marami ng bakuna, in many ways naman, may mga bagay-bagay na ginawa naman nilang tama, no? One is yung prioritization, no? Tapos ngayon, yung binakuna nila, nagpupursugin na talaga sila sa pagbabakuna. And that's correct, no? In fact, ngayon, ang ayaw ko lang kasi noon, ginawa nila masyadong mahirap yung bakuna process, para masyadong maarte, no? Ngayon, napansin mo, nag-convene ng meeting with Secretary Galvez, PMA, kasama ako dun sa meeting. Sabi namin, think out of the box, gamitin niyo yung Jollibee, gamitin niyo yung mga iba't ibang mga fast foods, di ba? Na vaccination sites, gamitin niyo yung mga simbahan. Gawin yung mas madali para sa mga tao na mabakunahan. No? Okay, make it less dramatic, less difficult, no? Less red tape. And I think yan ang nangyayari ngayon. So, medyo they did not think out of the box soon enough. But now it's happening, okay? Kasi, alam mo, Attorney Mimi, the way to get out of this pandemic is to vaccinate as many people as possible in as short a time as possible. Yan ang senaryo para maka-emerge tayo, makalabas tayo dito sa pandemya. Kasi ang problema sa mga hindi nabakunahan, pag sila ay matamaan ng virus, dun pwede mag-mutate at mag-mutate. Baka magkaroon tayo ng variants na baka, again, step back na naman tayo, no, dahil sa variants. It happens in not people who are not vaccinated. Now, kaya ngayon, at this point in time, dahil rin sa tulong ng pribadong sektor, because of the help of the private sector and the help of all the doctors talaga, we are in a better place. But in the beginning talaga, even yung testing, grabe, ang mahal-mahal ng testing. Opo. We had to fight to bring that prices down. We had to do so much. Parang naglalaban talaga yung mga matitino at yung mga tapat sa gobyerno versus yung mga hindi tapat at gumagawa ng pera. So para silang may tug of war. Dahil sa tug of war, naiipitin ng mga tao, no? That was especially in the beginning. Now, I think dahil na rin medyo aware ang mga tao, nagmamasid at medyo galit na, it's more difficult for people na hindi masyadong magandang intensyon. It's not so easy for them to do anymore those things. Kasi nagmamadali na ang tao, galit na, inip na. At nakita rin nila na yung ekonomiya natin ay masyado nang na bumagsak. No? So we have to now get our act together. And now we are getting our act together. And magkakaroon nga ng 3 days of mass vaccinations daw. November 29, 30, and December 1. Sana matuloy, no? Oh, yes, Dr. Yeah, when you say mass vaccination, wala pong, kumbaga, hindi po ifa-follow yung prioritization under the Immunization Act. I think as many as possible. Because we have enough vaccines already, I think now. In fact, maraming bakuna raw ang nakatenga pa rin sa mga warehouses dun sa mga probinsya, sa mga LGUs, no? So we need to use those vaccines soon because some of them ay mag-expire sa November 30. Supply chain ulit po ulit. Supply chain. Hindi lang supply chain, tapos yung logistics. Kasi marami pang mga LGU, walang mga cold storage. Isa pa yon. We need to make sure when in the future, even now, no, may cold storage facilities, mga LGU, no. Tapos kahit walang kuryente, at least may generator na pwedeng ikabit sa refrigerator. So kung darating yung bakuna, may freezer man lang, no? So, or refrigerator. So simple things like that, I think they're doing now. Okay? So that's for now. In the future, we have to make sure we have the capacity to make our own vaccines. Okay? Hindi tayo masyadong dependent sa ibang bansa. Kaya naman natin. And then we should also have the capacity to manufacture mga medicines, generics na the same quality, the same standard na hinihingi ng mga multinationals para magawa rin natin yung mga special medicines like the molnupiravir for COVID, gano'n, no? COVID-19, ako. So maraming kailangan gawin to prepare ourselves also.
Even something as simple as putting covers sa public toilets para pag may taong may COVID or may SARS-CoV, if a flush na yung kanyang dumi, kasi kung minsan may diarrhea, yung tinatawag na fecal aerosol ay hindi kakalat. Dapat nakasara yan. Mga simpleng bagay, yung mga HEPA filters sa mga matataong lugar, baka kailangang pag-isipan na ng gobyerno yon na dapat at least mag-invest yung ilan mga matataong lugar sa mga filters para sa air. So we can make ourselves virus-proof, no? Try at least. So there's so many things we can do and prepare for. Aside from equipment, mga hindi nag-expire, mga high-flow nasal cannulas, mga masks, mga oxygen tanks, dapat meron na sila sa iba't ibang lugar. So we can do so many things, but to do those laws, okay? Yes, so, Doktor, alam, nakikita ko po nung binabanggit niyo po sa atin ngayon, yung kumbaga parang implementation ng mga policies. And siguro po, dahil matagal na kayong health advocate, maybe, ang tanong ko po ay, ano po yung nag-push sa inyo para po tumakbo bilang senador? Given that yung platform niyo po is as a health advocate was something that you already pushed for or forwarded before you ran for politics, yun po. So what pushed you to just join the legislative po? Well, actually, I'm joining after much prayer and discernment. Kasi talagang mahirap na decision sa akin ito. Kasi ever since kahit bata pa ako, many years ago, they kept asking me to run for the Senate. Ang tagal-tagal na, paulit-ulit yan. Ang lagi ko sinasabi, hindi, ayoko. Gusto ko dito lang sa private sector, pero nakakatulong naman ako. Sa iBank, malaking bagay yon, di ba? As advisor, consultant, lahat, mga batas, no, everything. But sa Organ Donation Act, I played a very big role. No? Tuloy-tuloy ang serbisyo ko. No? Pero little by little, parang especially during the pandemic, parang yung voice, no, the voice of the spirit, as you say, no, as we Christians believe, kept telling me it's time to run, because gagawin mo lang ang ginagawa mo na for the last 30 years, 26 years, no. But this time, not only as an advocate, but as somebody there na sa loob. Kasi kung advocate ka lang, syempre dependent ka pa rin sa desisyon ng mambabatas. At madalas kasi, hindi nila naiintindihan ang nangyayari sa baba. Ang doktor na nagpa-practice, ako, government and private, no? Kami ang nandun, kami humahanap sa pasyente, kami ang nasa frontline sa mga trenches, ika nga kung gera ito. Alam namin ang totoong sitwasyon. Alam namin yung mga batas na pinapatupad at hindi. Alam namin ang mga batas na palpak at mga batas na okay because we live through it. And it's different kaysa you just there, you're making laws na hindi mo naramdaman, hindi mo naranasan. So marami sa aking mga kabaro na told me, alam nyo, Minguita, kailangan na talaga natin ng doktor sa Senado because especially with all the hardships we went through with COVID, no? Policy-wise, implementation-wise, kailangan may nakatutok sa kalusugan. And we're going to try to make universal healthcare happen. And I know universal healthcare. So parang everything fell into place. And kahit alam mo, 3 beses ako inimbita ni Senator Lacson na sumali sa slate niya. The first 2 times sabi ko no, and then no na naman. Third time lang sinabi ko yes, kasi after much prayer and after the pandemic, hindi mga yung formally, parang patong-patong, no? Nag-snowball. And I finally decided, okay, I have to do this. Kasi kung hindi ko gagawin ito, I will never forgive myself. Kasi, di ba, what's worse than failure is regret. So if I do not try, I will regret it the rest of my life. And I cannot live with that kind of regret. So I will follow my heart. And yun, sumali na ako. No matter what, kahit sinabi nila, mahirap, it's uphill climb, para kang David and Goliath. sabi ko, hindi kailangan, we should try. Kasi for the sake of the youth, for the sake of the country, people like me should try. And offer ourselves for everyone to choose from. At least may pagpipilian sila. No? Kasama na kami doon. Yun. Dr. Minguita, kasi po, yun, kailangan po talaga, I mean, there's clamor actually for health, not just health advocates, pero yung someone sa medical field to join the legislature, tulad po sa Senado. Pero kanina po nabanggitin nyo yung 11, you said you have 11 particular issues, policy issues which you would like to address when you sit in the Senate.
sa mga issues na to, ano po sa tingin niyo, para po sa inyo, yung pinaka-priority niyo po na isa lang na pag-upo niyo kung sakali sa Senado, ito po yung uunahin niyo at ipa-prioritize niyo and that you make sure na the policy would be adopted and approved. Yun po. I will i-review ko yung Universal Healthcare Act at yung implementation nito. Kasi alam ko na, even now na may mga bahagi nito na hindi tamang implementasyon. And ito Universal Healthcare Act, kung magawa natin ito ng tama, kung mapapatupad ng tama, talagang gaganda ang buhay ng Pilipino. Kahit ito lang ang magawa ko, malaking bagay na yun. So it encompasses everything, no? Healthcare, prevention, diba? Primary healthcare, lahat, all of government approach ito. So if I have to choose one, i-review ko muna yung Universal Healthcare Act at yung implementasyon nito. And we have to make sure we can start implementing. Kasi naudlot tayo nabulabog tayo ng COVID, di ba? So now, kailangan tulungan natin, especially yung mga mahihirap na LGU, yung mga class 5, class 4, no? Tapos yung mga geographically isolated, no, na areas, no? Kailangan tutukan natin para we can at least start, no, making good healthcare a reality para sa mga Pilipino. Na walang Pilipino ay mamumulubi, maghihirap, o masyadong mag-aalala kung magkasakit. Kasi yun ang isa sa mga inaalala natin eh. What happens if I get sick? Diba? What happens to my family? Kung may malala akong sakit, kung magka-cancer ako, kung kailangan ko ng dialysis, anong mangyayari sa akin, sa pamilya ko? So universal healthcare ang tututukan ko muna. Okay? Yun po. Maganda rin po na because of the pandemic, yung mga Pinoy dati na hindi health seeking po, ngayon talaga they seek for medical advice and get consulted. Doc, maiba lang ako bago po tayo mag last question. Siguro dahil nabanggit po natin kanina na kayo isang ophthalmologist at yung mga nakikinig po natin at saka nanonood, very interested po sila sa mga practical na mga advice. As an ophthalmologist, baka po meron kayong ma-share sa amin na karaniwang sakit sa mata at ano po yung paraan para maiwasan ito. Lalong-lalo na lahat po tayo ngayon ay nakaharap sa computer. Opo. So, well, wag muna yung computer, no? Yung pinakamadalas na cause, no, sanhi ng pagkabulag sa Pilipinas ay mga trauma at infection. Yung maiiwasan na trauma, especially yung mga nagtatrabaho sa mga nagwe-welding, nagpapako, those who do manual labor, no? At yung mga sometimes, yung trauma na yun maiiwasan. You just have to wear goggles. Pero kung minsan, natatalsikan ng bakal, na pumapasok ang pako, ayan, you'll have to have, kung hindi ka mabulag altogether, kailangan mo ng transplant. So yung mga yan maiiwasan by protective goggles wear, Okay. Yung mga nagko-contact lens, huwag niyong i-share. Matuto kayong maglinis ng contact lens kasi infection naman ang kalaban mo if you do not treat it properly and take care of it, no? Habang tumatanda tayo, katarata naman. Katarata is the most common cause of remediable blindness, meaning nare-reverse siya, no? Ang problema doon is, one is, as we get older, it's normal or common na talaga nagkakaroon ng changes, no? If you eat a lot of green leafy vegetables, pwedeng sort of delay or napapabagal ang paghinog ng katarata. So, green leafy vegetables is very good for your eyes, pati na rin sa tinatawag na age-related degeneration, okay, yung mga changes sa pagtanda, okay, dun sa retina. Umiwas kayo sa paninigarilyo because it's bad for all diseases, almost all diseases of the eyes, okay? Tapos, yung computer use, 3 things, no? Sinasabi ng 20-20-20 rule, no? Every 20 minutes, rest for 20 seconds by looking about 20 feet away. You can do that. Now, kung minsan hindi siya masyadong practical, so I tell my patients, at least every hour, rest for 5 minutes, look away, something far, preferably green. Take your mind or take your eyes off the computer kasi nasistrain masyado. At nagda-dry. Kaya mag-alalahanin ninyo, kasi tayo pag naka-computer, hindi tayo nag-blink, hindi tayo kumukurap masyado, nakatitig tayo. So nagdadry ang mata. Kaya dapat consciously try to blink often, okay? Make sure yung computer screen is below, not high, not straight and not too high kasi mas magdadry ang mata.
At kung talagang masakit ng mata o nahihirapan, magpatingin sa doktor. Kasi baka kailangan mo ng salamin, okay? Or kailangan mo ng drops para sa dry eyes, okay? Now, if ever maka-experience kayo ng masyadong makulang mata, masakit, makirot, o tuloy-tuloy na panlalabo, or parang merong kurtina nakatakip, or maraming lumulutang at kumikidlat na ilaw, those may be bad signs, no? Medyo dangerous yon, mapanganib, baka mapanganib ng mga sinyales na may seryoso pa yung sakit sa mata. Pag you feel any of this, please, magpatingin sa ophthalmologist. Huwag niyo patatagalin kasi baka mabulag kayo. Okay? Yung mga ganyan. So, yun lang. Ang dami na nun. Pero, very helpful na po, Dr. Minguita. So, we talked about your platform po and yun nga, some practical advice as an ophthalmologist and your plans when you join the Senate. Ngayon po, papalipit na po yung Pasko. Siguro bilang pangsara po ng ating interview, pwede niyo po sa amin ma-share kung ano po yung Christmas wish para sa ating mga kababayan. ay nako, ang Christmas wish ko ay talagang mawala na itong ang Christmas wish ko ay makaahon tayo dito sa kahirapan na dala ng pandemya. We might not expect zero COVID. Ang ine-expect namin is to live with COVID. Okay? Pero dapat, to live with COVID, yung hindi na siya yung nakakatakot na sakit. Gaya nangyari sa flu in 2018, 1918 to 1920, pandemic. Tapos naging endemic na lang. Kaya ngayon, kung magkatrangkaso ka, hindi ka na masyadong takot. Nagkatrangkaso lang ako. Sana yun ang maging gano'n na ang COVID. No? Ay, na-COVID lang ako. Dapat, ang gusto ko, maging safe ang mga Pilipino, hindi na lumala ang ating ang ating mga sakit, unti-unti tayong makalabas dito sa madilim na chapter ng ating bansa, and the Filipinos ay magkaroon ng masayang Pasko, pero safe pa rin. Laging tandaan, pwede tayong magkaroon ng masayang Pasko, we can even bring down yung mga alert level, pero huwag munang tatanggalin ang mask sa labas. Kung maraming tao at hindi nyo kakilala, hindi nyo kapamilya, huwag muna. Okay? Kasi baka andun pa rin ang virus. At ang aking isa pang wish ay ang halos lahat ng Pilipino ay hindi na matakot sa bakuna, magpabakuna ho tayo. Kasi doon ang paraan para makaahon tayo dito sa pandemya. So I wish everybody safety, health, peace, okay? And prosperity, and sana mag-isip tayo ng mabuti, kilatisin natin ang mga kandidato for next year. Huwag boboto just because popular siya o kilala nyo. Gayahin ninyo yung mga kabataan. Kinikilatis nila ang mga kandidato para sa kanilang kinabukasan, para sa ating kinabukasan. Yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat po, Dr. Minguita Padilla, at good luck po sa inyong kampanya. Salamat din, Attorney Mimi, at salamat sa inyong lahat sa pagpapanood at pakikinig sa akin. At diyan nagtatapos ang Health Check Plus hanggang sa susunod na linggo. Ako po si Attorney Mimi Campos Banaya. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan at huwag kalimutang batiin araw-araw ang ating minamahal. Keep safe and healthy. Ang Health Check Plus ay production ng Vital PH Science Incorporated kasama ang Manila Broadcasting Company. Para sa mga nakaraang episodes ng Health Check Plus, i-like, i-share at mag-subscribe sa YouTube channel ng Health Check Plus at www.youtube.com/c/healthcheckplusph.